Hello mga dads, welcome again to my channel, MHARK TV. Sa araw nito mga dads, sa ito, meron tayong re-resolvein na or gagawin na isang E3 error. So ano nga ba ang E3 error? Ang brand niya pala mga dads ay Midea. Ayan. So bakit nagkakaroon ng E3 error? Ano ba ang dapat gawin para mawala ito at masolusyonan to? So kung gusto nyo malaman mga dads, panoorin yung video nito. Let's go! Hello mga dads, welcome again to my channel at nandito po tayo sa Haubi, Langiles City, Pampanga. At ito nga po, i-check natin itong isang Midea na nag-E3 error daw. Paano nga ba siya nag-E3 error or saan ba nanggagaling yung E3 error o ano ba yung problema ng E3 error? Paano ba resolvein itong E3 error? Ayan. Ngayon mga dads, napansin ko yung indoor niya hindi humahanda at wala siyang hangin. Siyempre hindi humahanda. Ayan. Ngayon hihintayin natin siya. Lalabas kaya si E3 error? Ano ba natin dapat gawin or i-check para malaman natin kung ano ba yung problema nito? So hintayin lang natin mga dads. So silipin lang natin kasi walang hangin. Baka mamaya madumi lang kaya wala siyang lumalabas na hangin. Sandali mga dads, ipa-flash ko lang. Ayan. So napansin ko yung indoor fan niya. Ayun. So, dali. Parang madilim mga dads. Hindi po siya umiikot mga dads. So, ngayon, ang gagawin natin, tara, hintayin natin mga dads. Ayan. At finally mga dads, ay, lumabas na po si E3 error. Ayan. So, ano ba ang gagawin natin pag E3 error? Saan ba nagsimula to? O saan ba nanggaling yung problema? Bakit nagkaroon siya ng E3 error? So, tara mga dads, buksan na natin. Baka buksan pa na iba. Let's go! At ito na nga mga dads, meron ako napansin habang binubuksan ko siya. Ito po. Ayan. So kung mapapansin nyo, may nahuhulog mga dads. Ayan o. So napaka daming dumi. So ano kaya yan? Saan galing mga dads? Ayan. So pilit ko siyang binubuksan ng isang kamay para mabidyo ko mga dads. Pero hindi kaya. So bibitawan ko muna yung cellphone para mabuksan natin na maayos mga dads. So tara mga dads. Let's go! At ito na nga po yung bumuod sa atin mga dads, yung mga alaga nilang hayop. Ayan, mga daga, isa, dalawa. So meron pa pong natitira sa taas. Then tatawagin na natin si Muning para ipagtanggol tayo. Muning! Ayan po. Then hindi ko po siya talaga totally nabubuksan. Nahulog pa lang po siya dyan. Siyempre pinakita lang po natin kay ma'am at kay sir na meron po silang alaga. Baka kala nila po kasi ang halaga nilang pusa lang. So ayun, Kitty, Mirasol, ayun, ang bilis ni Mira. Go Mira, go Mira. Ayan pa, alright, sold. Ayan po, sa palagi ko makadadsayan, sa nakita pa lang natin mga halaga nila, ayun po, alam na natin kung ano yung problema or nagkakaroon na tayo ng idea kung bakit siya naging E3 error mga dads. So tara, mga dads, let's go. Toto, panagalaanin ka yan. Nakikita, sige na gulot. Ayun. Ay, bawi. At ayun na nga mga dads, medyo nakarami na sila. So parang nakuha na nila yung isang linggong pagkain. At meron pa akong nakita ng isa dito. Ayun o, gumagalaw. Meron pang isang nakasurvive. Ayan, yari ka sa amin. Susundutin kita dyan. Maghintay ka lang. Hintay lang natin na maubos ni na Mirasol yung kinain nilang mga kapatid mo. Ay, kawawa naman. Ayan. Oy, ay, meron pa pala dito. Oro. Ayan. So, ayun mo na, Aro. Ayaw niya ng isa. Gusto niya dalawa. Kaya pala. Uy, ayun, kinain niya na. Yan. Sige, labas nyo na. Meron pang isa dito. Susundutin lang namin dito ng ano siguro. Sandali. Maghanap lang ako ng pangsundot. So, sundutin natin sa likod. So, hindi pala pwede kasi merong nakalagay na divider dito. Doon na lang siguro sa labas or sa loob mismo ng indoor natin para maulog siya. Araw ayaw niya. Kala niya siguro patay na. Sandali, gagalawin ko lang ha. Ayan. O, yan. Kainin mo na. O, yun. Alright. So, labas ka na. So, paano nga ba nakapasok yung mga daga dyan mga dads? Ayan. So dito ipapakita ko sa inyo kung paano sila nakapasok. Nakapasok sila dahil sa butas mga dads. So ano ba yung butas? Ito mga dads. Itong butas na ito, kung saan dumaan yung mga piping, ayun, hulugin lang natin si halagang daga. Diyan po nakakapasok yung mga daga. Maganda po talaga na lagyan po siya ng shield or kahit silicone or rubber na pwedeng itakip doon sa likod para hindi makapasok yung mga alaga natin. Ito po yung mga nakita kong damage. Ayun po, oh, nginat-ngat, naputol, yung iba makadads medyo maigsi na talaga. Ayan, so sana mga remedyo pa natin or pwede pa talaga makadad sana. So sayang naman kasi yung unit, na-stack pala siya ng medyo matagal-tagal daw, almost 6 or 8 months na hindi siya nagagamit. Ayan po yung nangyari, ginawa po siyang tahanan. Then dito po sa kabila, dito sa air swing niya, dali lang ha, ayan. Ay, putol na rin po siya. So ano po ba yung dapat natin gawin para sa E3 error? Sana masolusyonan natin at magawa natin ng paraan kasi sayang naman po yung aircon ni sir. Ayan po, pati po yung sa pan motor niya makadads, no? Konti na lang yung nakalagay. So nakikita ba makadads? Ayan, sandali, tutak ko lang. Ayan, no? Ginatkat na rin yung daga. Alos sagad yung pagkangat-ngat niya or pagkakagat or pagkaubos or basta yung pagkakagat. Ayun. Ayan na, bawasan na po siya. Sana maremedyo pa natin kasi yun bandang loob na mahirapan na tayong mag-repair mga dads. Pero susubukan natin sa abot ng ating makakaya. So tara mga dads, tanggalin lang natin yung board. Let's go! At ito na nga mga dads, yung pagkatanggal ko ng board para mas makita natin ng mabuti. And pati yung plastic mga dads, so nginat-ngat na nila. So parang gutom na gutom. Medyo nahihirapan lang ako mga dads at hindi ko mabidyo ng maayos kasi tinitignan ko siya ng personal para ma-diagnose ko or mabigyan ko ng kasagutan yung sarili ko kung paano ko siya gagawin. Ayan. So talagang ginatgat na, sagad na sagad. So ang gagamitin natin dito mga dads, kailangan natin ng soldering iron. Ayan. Pag mga putol-putol na ganyan, maganda kung isi-soldering iron mo siya para mas kapit or mas maganda yung contact ng mga wire natin, lalo na kapag putol. At mga dads, kung bago ka lamang sa akin channel, ay don't forget to subscribe, then click the notification bell para updated ka sa ating mga videos. At kung nagustuhan nyo itong video nito, ay huwag nyong kalimutan na i-like ang ating video, ay malaking tulong nito para sa ating channel. So tara mga dads, let's go! At ito na nga mga dads, at napagdugtong-dugtong ko na sila. Ayan po. So medyo nahirapan lang ako magdugtong kasi napakanipis ng mga wire nila. Ayan. Ngayon ang gagawin na lang natin dyan, isi-soldering iron na lang natin sila para mas kapit na kapit. Ayan, pinapainit ko na yung soldering iron natin. Ayan po. So tulungan nyo ako mga dads na ma-repair ito. At sana ma-repair natin kasi sayang. Lalo na po napakahirap pong kumita ng pera. So tara mga dads, it's soldering na. Maya, idudugtong kita. Ready? Go! Ayan po, pagkatapos ko siya ma-soldering, ayan. Then ayusin na lang natin, puputulin na lang natin. Napansin nyo yung kulay yellow, halos sagad na siya mga dads. Medyo pahirapan lang kapag nagkamali ka ng putol. Ayun, iiksi pa siya ulit. Ayan, so after ko siyang maputulan, ayan, ititape na lang po natin siya. Ayan, sana okay pa siya. So di ka naman malilito mga dads kasi meron siyang color. And then napansin ko dito, ayan, sa dulo ng socket niya, ayan, may putol dito. Ayan o, or ste, parang nabakbak na mga dads. Maganda kapag mga ganyan, i-resplice mo na mga dads para mas maganda yung contact nila at makasigurado tayo na hindi siya maglulose contact. So tara mga dads, let's go! At eto na nga mga dads, at na-splice ko na siya. Then idudugtong na natin. Ting! Ayan, napakabilis naman ng pagdugtong ko. Siyempre after nyan, isusoldering na rin natin siya. So tara mga dads, let's go. At dito na po tayo sa next. Ayan po, ang ginawa ko, binunot ko yung mga sasakit niya para maganda naman po tingnan. Then ibabalik natin siya para mas mukhang bago. Then may nakita pala akong mga wire galing sa mga control board dati na hindi na pwede na kinonvert natin universal control. Then dito na tayo sa pan motor mga dads. Ayan. So na-repair ko na siya ng konti. Hindi ko na lang na-video mga dads kasi medyo mataas. Then kung ibababa ko siya, mas matrabaho siya. Then kaya naman dito. Ayan. So, ayan. Abot naman ng soldering natin. So tara mga dads, let's go. It's assemble time. At syempre, bago natin siya i-close at isara, so parang parehas lang yun. Ayan po, iti-testing muna natin siya. At syempre mga dads, i-on na natin siya. Ayan. Syempre make sure na malayo ka. Ayan. Kaya lumayo tayo ng konti para sigurado pag nagka-problema, safe tayo kahit papaano. Ayun, so pinindot ko siya. Wala pa siya. Then second, subukan natin. Ayun. So umandar na yung air swing niya mga dads. Bumaba na. Ayan. So hintayin na lang natin kung aandar ba yung indoor na. Ayun. Umandar na siya. At ayun na nga mga dads, nung pagkaandar niya, ayun, napunta sa akin lahat ng kapangyarihan, lahat ng alikabok, yung amoy, ayan, siyempre na-stack siya, tapos pinagbahayan ng mga alaga nila, ayan, so medyo naubo po ako. So ito yun mga dads, sumandar na yung pan motor niya, ayan, so naririnig niyo ba mga dads? So ibig sabihin, umaandar na siya. So hintayin natin kung lilitaw pa ba si E3 error mga dads. So tara, let's go. Monitor muna. At ito na nga yung kinaganda ng inverter mga dads. Kapag kasi inverter, hindi niya talaga papaandarin yung aircon kapag may nasisense siyang error para maging safe yung mga aircon natin. Alike kapag non-inverter mga dads, ayun, papaandarin niya yung aircon kahit may shortage na hanggang sa magkaroon ng sunog or magkaroon ng problema, mas lumala yung problema ng aircon. Then, siyempre, para safe pa, dapat meron ka rin breaker mga dads, katulad nito. Ayan. So, napakalaking tulong yan or napaka-safe yan mga dads. Ngayon, kapag mababa lang yung load mo or mga 1 horsepower lang, kahit mga 15 amperes lang yan, 20 amperes, kapag masyado kasing mataas, hindi niya na makukuha mag-trigger or mag-trip kapag may nasensyang short circuit or problem mga dads. At, ayan na nga mga dads, napakalamig niya na. So sana all may aircon. Malay nyo balang araw makabili rin ako ng aircon ko. So baka naman. So tara, itry na natin na may cover. Let's go! At eto na nga mga dads, at nalagay na natin yung cover. Sana umandar ka naman. Ayun. So umandar siya sa 24. So sa 24 yun, ito na yung pinakamagandang set para sa akin. So malamig siya. Hindi naman ganun kalamig pero presko or basta medyo malamig siya ng konti sa presko. Para sa akin ito yung best setting ng mga aircon natin. So mga dads, kung nagustuhan nyo itong video nito, please don't forget to subscribe, then click the notification bell para updated ka sa ating mga videos. See you in my next video. God bless!